ako dyan sa Pasay. Grabe. Bagsak. Punta tayo dito sa Caloocan. Dito tayo magpapa-emission. Kayo dyan sa Pasay, iwasan nyo dyan sa may Buendia na ganitong sasakyan delivery, walang pumapasa dyan. Okay, malapit na tayo. Nadidisgrasya. Sige guys, paanan ko muna kayo. Pa-mission lang tayo. Okay guys, tapos na ang ating emission test. Bali, binayaran ko is bali 450, 8370. Pasado siya oh. 0.92. Pero pag doon sa Pasay, grabe, daraya yung machine nila doon. Bagsak. Sige guys, balik muna ako ng warehouse.
dito. Kinunot. Kain. Dito na ako sa Pasay. Tubusan ng plaka. Pila pa. Alas 8 ng umaga hanggang alas 4 dito. Ito naman yan sa mga violation. Napicturean ko naman na yan. Ito yung kanilang updated na violation tsaka Dito po ba si mga penalty na babayaran. Traffic yun po. Hey! Pakibigay ito kay Ma'am Te. Kuha ko na rin yung resibo. Bayaran ko na. Ito siya. 1,000. Pwede ko na matubos. Dito tayo sa claiming area. Sir, tubos po. Ito, natubos ko na. Kuha ko na. Wakas. Kalipas na 1 linggo. Hi guys. Uwi na ako. Tapos din ang mahaba-habang pila pagtutubos. Pagtubos ng plaka. Dito ako ngayon sa Libertad Station. Naantay ng train sa Pawing Monumento. Naman papunta Baclaran. Okay, nandito na ang ating sasakyan. Ito na ang ating service.
pag galing kayo ng Rojas papuntang Cavite, paglusong nyo dyan sa may tulay ng Buendia, may smoke parati dyan eh. Nandyan ang pwesto nila, walang pumapasa dyan. May kabuntutan ako dyan na bago lang ang sasakyan, 2 taon pa lang na kabili, bumagsak din. Problema ang machine nila eh, hindi calibrated. Yung sa emission test na pinagtanongan ko bakit ganun ang reading nila, sobrang taas. Sabi nung sa emission, ano daw yan, hindi raw kasi technician yung mga nag-smoke dyan, tsaka hindi raw kinakalibrate yung machine. Kaya guys, ingat kayo pag dumadaan kayo dyan sa mga delivery van na L300, yun ang punteriya nila eh. Okay guys, share ko lang yan sa inyo.